This is my room. And I'll let you see the view. Ito yung view ko. It's all buildings. Hi guys! So right now, as you can see, paligo na ako. I'm here at New York. It's a 13 hours flight. And kakalan ko lang. Pahinga lang ako ng onte. Like 10 minutes. And nag-shower na agad ako. Because we're eating outside with my colleagues. And so I'll take you guys with me as much as I can. Sa layover ko here. Actually, this is my 4th time already here in New York. But, ngayon lang ako makakapag-video, like vlog. So, let's see kung anong mga clips na mapapakita sa inyo. Yeah. So, ang plano namin today, cause meron akong 30 hours layover here, is kakain muna kami and tomorrow we have a whole day. Kasi sa gabi pa naman yung pick up namin going back to Doha is mag-Brooklyn. Ang plano right now is mag-Ichiran. So, yeah. Pakita ko sa inyo mamaya yung kakainan namin. Napakita ko sa inyo yung outfit ko ngayon. So, ano na ako, long sleeves, and meron na din ako sa loob ng pang-itik, and lalagyan pa natin siya ng isa pang gantong sweater na makapal. Kasi right now, super cold. Sobrang lamig dito. Parang nag-English. Sana na mag-leather jacket, but guys, malamig. Hindi kaya ng aura. Kakagaling ko lang sa sakit. Ayan. Lang natin sa harap. Then, patungan natin siya nito. Para meron lang kahit paanong ibang color. Wait. Pakita ko sa inyo yung leather jacket. Ito yung leather jacket. Actually, in-order ko sa Shein. It's nice actually. Tagal ko nang gusto makabig ng ganito. Wear this today or tomorrow. Maybe tomorrow sa Brooklyn. Look. I'm planning na suotin tomorrow para papakita ko sa inyo kasi excited talaga ako sa jacket na. Ay, may bakit ba siya? Yeah, meron. Tomorrow. Nice. So right now, ito yung susuotin ko. Lalagay lang ako ng konting ibang color kasi lagi na lang ako naka-block. May iba naman. And nabili ko lang to sa Zara sa kids section. And it's on sale. So nice. Yeah. Let's see. Nasukat ko na to sa bahay. Kasi talaga nag-check ko lahat ng outfit ko lagi. Kasi guys, ate akong tao. Yan. And then, saka tayo magpapatong sa loob. Tapos magpapatong tayo nitong long jacket na to. Trench coat ba itong ganito? Basta.
Hindi na ako nagpa-process ngayon guys kasi pagod na pagod po talaga ako galing sa flight. Ganda. Lamig na lamig si girl. Outside our hotel doors, your city adventure awaits. Wait. Faneuil Hindi Hall, yata kita. Ang dilim. the freedom. So, ito yung outfit ko, guys. And it's my shoes. And nagdala lang ako nito kasi nakaka-help siya mag-lesson ako. Medyo maanghang siya. Now what time is where? Hi guys, so right now parang 7 AM pa lang here. Kaya nagsusnow sa labas. So I'm gonna try. Let's go. Going down. This is my first time experiencing snow and it's in New York. Guys, look at it. Sobrang surreal. Nakaranas lang snow. Oh my God.